Hello guys, welcome to Paddy Chris Vlog Cooking Show. Nandito na naman po tayo sa isang episode ng pagluluto. Ito po ay walang iba kundi ang pagluluto ng badhuya. Okay guys, kitayin niyo guys ang lutuan guys. Guys, kung sino sa iyo marayag mag-order sa mga lutuan, pag-PM lang mo or mag-comment ka mo, tagkuhan lang ini sa iyo, 500 pesos. Original ini. Ayaw kang pagpalit ng piki kay delikado. Ini original ini. 500 pesos lang guys, 500 pesos. Kaya kang lutuan. Pang camping, pwede lang pang emergency sa iyo balay, pag nawaraan kang tigda singkuan, gas, pwede tayo ni magamit. Ano guys? Okay guys, din papapasok ka lang una ng city para marini na siya. Ati na yan kami guys sa kuhan, ati kami na sa Araw Beach. Kung may plano magdagat, kumari ko sa dagat, pwede ka mo dito sa Araw Beach. Okay nga din dagat yan na kay Juan, mag-inuran-uran sin makrusog ang dagat dito, mga rigsog natanggal na. Okay guys, tutangan ta na. Okay guys, medyo mahangin dito. Medyo mahangin sa labas magluto. Siya nga pala guys, kung napapansin nyo, napapadalas ang upload ko kasi ngayong 2025 magbabalik na tayo. Magbabalik na tayo sa araw-araw na video kasi last year guys, nagka-problema ang page ko, na-restrict ako, tapos nawala ng monetization. Ayun, nahirapan ako kasi yung page natin ay hindi recommended. Hanggang ngayon pa naman, hindi pa totally nakakabalik ang page natin. Pero dapat tuloy-tuloy lang. Ano nga pala sa mga content creator dyan na nakakaranas ng katulad sa akin na na-restrict, nawala ng monetization, tuloy-tuloy lang sa pag-upload. Kahit walang revenue ang mga video natin, tuloy-tuloy lang. Yan lang ang sekreto para makabalik. Dahil pag mag-stop tayo, wala na. Stop na rin ang mga pangarap natin. So, dapat tuloy-tuloy lang. Saka nga pala guys, simula ngayon mapapadalas na ang upload natin na mga Tagalog na, magtatagalog na ako kasi may mga followers tayo na sa iba't ibang bansa na hindi nakakaintindi ng waray. So dapat talaga magtatagalog tayo. Kahit trying hard tayo magtagalog, kahit matigas ang Tagalog natin, okay lang yan kasi mga waray naman tayo. Hindi naman tayo lumaki sa Maynila. Bilang yan. Maganda nga yan, nakakatawa. Matigas ang Tagalog natin guys. Dahil mga waray tayo. Diba guys, natutubod na kay Juan nga yan ini. Tusin palayo. Tapos guys, mas nadalasan na rin natin ang pag-upload sa kabilang sa kabilang platform. Dadalasan na natin ang pag-upload sa kabilang platform. Yung pulang logo sa kabila, doon tayo mag-upload mga mahabang video
Yung mga short video, mga funny videos, dito lang tayo sa Facebook. Ano guys, please supportahan nyo pa rin ako. Kami ng partner ko, ng asawa ko, supportahan nyo kami. Ngayong 2025, magsasama-sama pa rin tayo. Mas madalas, magsasama-sama tayo. Guys, dahil plano namin ngayon magsimula at mag-vlog at mag-upload araw-araw. Okay guys, okay, yun lang guys. Announcement lang yan. Parang announcement lang yan guys. Supportahan nyo pa rin kami. Marami tayong gagawing video. Mag-upload tayo mga, siguro may pagluluto na rin at sa mga camper van, camping, sa minivan natin mag-upload tayo. Tapos sa nagmumotor, yan, maraming vlog tayo sa pagmumotor. Abangan nyo guys ngayong taon. Amen.